Tikman natin to mga sano. Bulgogi pasta. Creamy. Sarap. Sarap. Ito vegetable Spring roll. spring roll. Vietnamese. Vietnamese style. Ang fresh. Good afternoon mga sano. Nandito ako ngayon sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Kasi mayroon ditong restaurant na ang pangalan ay Africa. Just along the road. Marigondon to Cordoba Road. So ayan, Africa Restaurant. So kunan natin. Let's go. Ayan yung papasok. Ito siya, para siyang bahay na ginawang restaurant, hindi parang talagang bahay. Ayan. So kasya dito 6 na sasakyan, no problem sa parking. Ayan, kuta natin agad yung entrance. Just along the road, ayun. Marigondon, Cordoba Road. Ayan. So pasukin natin. Parang may music ha. Let's go. Tingnan natin kung anong meron. Yan, Africa. Knock, knock, knock. So ito yung mga damit na yan, hindi yan labahin na that's for sale. So simple lang. Balay man ino sa una. So bahay na ginawang resto. Ayan. So merong coffee, beers, tsaka meals. Diba, miss? Yes. So merong mga souvenirs. Souvenirs ba yan? Ayan. So maganda. May aircon. Nandun si miss nag-prepare ng mga orders. Maganda, maganda. Simple. Pero yung pagkain dito is masarap. Mostly Korean, ano? Mostly Korean. So kunan natin yung menu nila. So yan yung order ni Mami. Oh, ano yan, lemon? Lemon cucumber. Tapos yung kay Marius. What is your order, babe? What is that? Oreo. Chocolate Oreo. Milk tea? Milk. Okay. So yung akin, syempre, mainit eh. Kaya yan ang order Your ko. order is beer. Yeah. So kunan natin yung menu. So ito yung menu nila. Calamansi, cucumber, pork, ribs with rice. Tsaka sweet fried chicken. Ayan yung presyo mga sano. Kaya na lang tumingin. Ayan. So mayroon pa to. Ayan. Ayan. Nagre-reflect. Sige na lang kita naman eh. Ayan. Sarap. Korean. Mga 80% Korean. O di kaya 90% Korean. Ayan. Balik na rin nga natin. Tsaka ito yung beverage nila. Tsaka mga cold drinks. Ayan. So maikli lang tong video natin. So open sila from 12 to 9 PM. Ayan, last order nila mga 9 PM. So relax kayo dito. At may wifi. Oh, may wifi dito. So mamaya kunan natin yung order natin. Diyan lang yung road, oh. Napakatabi lang niya. Malapit lang siya sa corner ng
going to Plantation Bay. So stay tuned mga sano, tingnan natin yung in-order natin. So ito yung first 2 of 3 mga sano. Ayan yung, ano nga to? Assorted fries and ano nga to? Bulgogi. Anong tawag nito? Bulgogi pasta o vegetables. Spring roll. Ayun. Tsaka yung sauce. Tikman natin tong sauce kung ano to. Ano to? Kung hindi natin alam, tatanong natin. Peanut. Parang peanut butter. Ayan. Yan lang yung order namin mga sano. Kain muna kami. Tikman natin to mga sano. Bulgogi pasta. Creamy. Sarap. Sarap. Ito vegetable Spring roll. spring roll. Vietnamese. Vietnamese style. Ang fresh. So yan po mga sano, again, Africa restaurant dito sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Just along the road going to Cordova. I-waste nyo lang. So maraming salamat. Don't forget to subscribe. To God be the glory. How are you? Hey. Hey, Say subscribe. Subscribe to get the fries. Bye.